simple tutorial ng ng balloon stand na naman ulit. Sana yung isa. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Lock. Everybody shake it, baby. Press siya dun sa gitna para mag-ano siya. Para ang tawag yan. Dikit.
celebration, pero ang kulay ng balon is black and white. Then, black again. Then, white again. Balloon. So black.
lang. Simple.